Food trip na naman tayo guys. Dito tayo sa Chef Unli Steakhouse, located at San Pablo, Guagua, Pampanga guys. Ayan ang menu nila. I-post nyo na lang ang video para makita ang price. Yan. Ayun no, grill na ang Fort Sirloin. Shoutout sa iyo idol. You know. Yan, sarap nito guys. So, pinapahid na masarap na butter with a rosemary ata ito yung sauce nila. Secret weapon daw nila yan. Alright, let's go. Ayun guys, gutom na ako dito. Shee! Ayun guys, pinapainit na ang sizzling plate guys. Dapat dyan, mainit na mainit para masarap. You know, sarap. Wow. Slow motion muna tayo. Wow. Ayan na guys, yan, plating na tayo guys. Tapos na ang ating steak, yan, with rice na yan. Dalawa ang order ko para nagutom naman ako, yan. Patay gutom ako yan. Yan, nilalagay nila ang masarap na gravy, yan. Ready pa ng ulam na guys, tingnan nyo. Wow, sarap nito. Let's go. Kain na tayo nito. Ayan, shoutout sa iyo idol. Salamat sa pag-serve ng aming food, yan. May side dish sila ng coleslaw with fries guys. Yan. Kain na guys. Let's go. You know, shoutout sa mga idol ko dyan. Hello. Ayun guys, palike and share na lang guys ang ating video guys. Pa-subscribe na rin at follow na rin sa Facebook guys. Let's go.